Magandang araw! Kumusta mga bata? Ako si Maestrang Filo at nagbabalik para sa isa na namang panibagong video. Ngayon ay magbabasa tayo ng isang maikling kwento. Ang ating kwentong babasahin ay pinamagatang Alamat ng Pilipinas. Halina't simulan natin. Noong unang panahon ay wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo, ay may nakatira ditong isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae na sina Minda, Luz, at Bisaya. Isang araw, kinakailangang umalis ng amang higante upang mangaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid kaya pinagsabihan niya ang tatlo. Huwag kayong lumabas ng ating kuweba. Ang bili ng ama. Diyan lamang kayo sa loob dahil may mga panganib sa labas. Hintayin ninyo ako sa loob ng kuweba. Nang makaalis na ang amang higante, naglinis ng kuweba ang magkakapatid. Subalit, hindi nila katulong sa paggawa si Minda. Hindi ito masunurin sa ama. Lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat. Hindi man lamang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa si Minda na naglalaro ng mga along nanggagaling sa dagat. Namasyal siya at hindi niya napansin na malayo na pala siya sa tabi ng dagat. Habang siya ay naglalakad, isang napakalaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay ng malaking alon sa gitna ng dagat. "Tulungan ninyo ako!" sigaw ni Minda. Narinig ni na Luz at Bisaya ang sigaw ni Minda. Abot ang sigaw sa loob ng kuweba kaya tumigil sa paggawa ang dalawa. "Si Minda humihingi ng tulong," sabi ni Luz na nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat. "Oo nga, halika na," yaya ni Bisaya. "Bakit kaya?" Mabilis silang tumakbo sa may dagat. Tingin dito, tingin doon. Nakita nila sisinghap-singhap sa tubig ang kapatid. "Hayon sa malayo!" sigaw sabay turo ni Luz. "Hindi marunong lumangoy si Minda," sabi ni Bisaya at tumakbo na naman ang dalawa. Sabay iyak ni Luz. Mabilis nilang nilusong si Minda. Malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid. Pati sila ay nadala ng dambuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak, sigaw, at walang tigil na hawag. Sa kasamaang palad, ang tatlong dalagang higante ay hindi na nakaahon. Nang dumating ang amang higante, nagtataka siya bakit walang sumalubong sa kanya. Dati-rati ay nakasigaw na sa tuwa ang tatlo niyang anak kung dumating siya. Wala ang tatlo sa kuweba. Ni isa ay wala roon. Walang sumasagot. Hinanap niya sila sa paligid, ngunit wala sila roon. Pinuntahan niya ang ilang malapit na pulo. Ni anino ay wala. "Mga anak! Ano pa? Wala na!" himutok ng ama. Nawala na siya ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at hapis, napahilig sa isang bato at tuluyang natulog. Mahabang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higante. Nang magising ang higante, kinusot niya ang kanyang mga mata. May nakita siyang wala doon dati. Ano ito? Saan galing ang tatlong pulong ito? Sila kaya ang tatlong ito? Tanong sa sarili. Lalong lungkot ang naramdaman ng amang ulila. Ang tatlong pulong ito, sina Luz, Minda at Bisaya ito. Ang sabi niyang malakas. At buhat noon, tinawag na Luzon, Bisaya at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas, nasa gawing timog ng Asya. Bahagi ito ng Pilipinas sa katimugang bahagi ng Asya. At doon nagtatapos ang alamat ng Pilipinas. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Ano ang inyong natutunan sa ating nabasang kwento? Ito ang isang mahalagang paalala na dapat lagi nating tandaan. Sumunod sa utos ng magulang upang makaiwas sa kapahamakan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang dito na lamang. Hanggang sa muli. Paalam!